So, what's up mga paps? So, kumusta? Andi dito ngayon tayo sa Verdan. Galing tayo sa ka-group natin. May in-order akong mga mask sa kanya. Bali na-scam tayo. Sabi ko pupunta ako, sige daw. Yun pala aalis. Gumante ng scam. Na-scam ako. So nasa labas ako ngayon kasi tinetest ko lang tong helmet kung may wind noise pa nga. So kasi bago ko to binili, nanood muna ako ng mga reviews. Isa sa mga kino-complain nila dito sa NFR is yung wind noise. So ang model nga pala na binili ko, no, KYT NFR. So papakita ko sa inyo yung unboxing, kung ano meron sa loob, kung ano yung mga free. Eto siya. Yesterday. So, ito na yung nabili nating helmet. I-unbox na natin ngayon. Bali, nung isang araw ko pa ito nabili. Pero ngayon ko lang i-unbox. So, ang model niya is... Sorry. So, ang model niya is KYT NFR Saber Simrand Replica 2018. Ang nakalagay dito small, pero medium to. Nagkamera lang siguro ng box na pinaglagyan. So, tingnan natin kung anong meron sa loob. Karton. Styles. Manual and stickers. At ang helmet. So, set aside muna natin yung ibang bawang. So, ito yung mga stickers niya. Bali, ito yung free sa sa Macmoto. Ayan. Diyan ko siya nabili. So, along sa pote lang to. Madali lang makita. Tapos, ito pa. Itong dalawa na to. Free din to. Tapos itong mga to, ito yung usual na stickers na nakukuha mo pag bumili ka ng ganitong helmet. And syempre, ang manual. Wala naman nagbabasa nito no? So, pwede itago nyo, pwedeng pangsiga. And the helmet. So, yung parang bag niya, parang sack type lang. Hindi katulad sa Vendetta, parang sling bag na may zipper pa. Ito, pangit eh. Sack type lang. Sack type na bag. And ang helmet. Kabilang side. And sa likod. So, ang first impression ko dito parang medyo malaki yung shell niya, no? Compared sa LS2 na ginagamit ko. So, wala ko masyadong info sa helmet na to. So, ito nakalagay ADT Advanced Thermoplastic. Siguro yung ano niya, yung shell niya. Advanced Thermoplastic yung material. Wind tunnel tested. With sun protector. Ayun yata yung dual visor nga pala to. Dual visor. So, ito yung ayan yung pangalawang niya. Ayan yung pangalawang visor.
So ito nga pala yung mga vents niya. Ito. Isa, dalawa sa taas. Then meron dito sa may harap. 3 intake. At ito yung exhaust niya. 1, 2. And meron din yata dito nakatago. And meron siyang emergency quick release. So ito yung parang pag na-disgrasya ka, pwede mo hilahin to, matatanggal tong cheek pads, madaling mahuhubad tong helmet. And naka double D-ring type na rin siya na lock. Sabi nung iba maganda to, pero medyo hassle nga lang tanggalin at ikabit. So ang tamang pagsuot niya ganito. Yan, susuot mo sa dalawa. And then pasok mo sa gitna. Yan, tapos may tatab. Yan, safe na safe siya, diba? Meron din siyang chin curtain. So ito ang problema ko kasi ang gagamitin kong mount ng GoPro is yung chain strap na telesin. Sana matatanggal to. So yun muna gagamitin ko pa samantala. Yung pads niya okay naman. Alam ko removable to lahat eh. So pag madumi na pwede mong laban. Yung lumang NFR meron ditong gap dyan papunta sa tenga. So ayun ang problema nung mga nakaraang NFR na model na helmets. Doon daw nanggagaling yung wind noise sa dalawang yun. So iti-test natin to kung may wind noise pa rin. Test natin to bukas. At meron pa pala tayong isang bubuksan galing sa Lazada. So ito yung GoPro mount na pansamantalang gagamitin ko dito sa helmet na to. And telesin. Sa pansamantala ito muna kasi bibili pa ako ng mga mounts tsaka ng suguro para ipipix ko dito sa side na to. Ipipix ko yung mount ng GoPro. So ayun siya. So hindi ko muna ikakabit ngayon kasi may chin curtain pa eh. Ito yung mount na ginagamit ko dati sa old helmet ko. Bali may nakadikit dito sa side. Tapos ito, i-clip ko lang na ganun. Yan, andyan ito sa dito yung GoPro. So mas gusto ko to kasi pwede kong isentro yung lens ng GoPro sa gitna. Unlike dito, medyo off-center yung lens ng GoPro. End of flashback. So yun ang first impression ko dito is malaki yung shell niya. Hindi katulad sa LS2 na ginagamit ko, medyo maliit siyang tingnan. Ito medyo malaki sa ulo ko eh, para akong bobblehead. So check natin yung wind noise dito. So may wind noise pa rin siya. May wind noise pa rin pero hindi naman ganun ka distracting. Minimal lang siguro. Siguro normal na sa mga helmet yon. So medyo dinig, talagang may wind noise. Pero pag medyo mabilis-bilis ka na, siguro mga 80, 100, mga ganun. So medyo maskip pa siya sa sa cheeks kasi bago pala.
Pero mukhang tahimik siya pag ano pag yung yan, hindi ka mabilis, walang wind noise, medyo hindi mo masyadong dinig yung mga nasa paligid mo. Hindi ko pa napapaayos yung shocks ko, medyo matalbog pa. Wala na tayong budget, naubos sa helmet. So noodles at saka tuyo for a month. Kaya lucky me, baka naman. Baka naman pwedeng sponsoran ng isang buwan. So medyo komportable nga tong helmet na to, no. Ay, test natin yung ano, yung sun visor. Ay, hindi ko makita. Hindi ko makita kung nasan yung tab. Di dun, saan ba yun? Ayun. Yun, nakita ko right sa wakas. So maganda nga, no, kahit nakababa yung sun visor, maliwanag pa rin. So hindi katulad ng mga sun visor na iba, pag binaba mo napakadilim. Ito hindi, malinaw pa rin. So kaya ayoko ng dual visor na helmet, kasi nga pampadagdag weight lang yun. Kasi nga naglalagay pa ako ng GoPro, so medyo masakit sa leg yun pag mga long ride. Kaya ayoko bumili ng dual lens. Bali napilitan lang talaga ako dito kasi yung Espargaro na Vendetta 2 wala sila. Wala mo gago ka, counter ka, ikaw pang galit.